What's up, brothers and sisters? This is Coach Mac with McVolley TV at nagbabalik na naman tayo sa episode na Usapang Kristiyano tuwing linggo dito sa McVolley TV. Have you ever wondered, brothers and sisters, if God created everything, nagtaka ba kayo kung who created God? Matutulungan tayo dyan sa Genesis 1. Punta tayo sa Genesis 1. Sabi doon, in the beginning, God created heaven and earth. Take note tayo sa unang apat na salita, mga brothers and sisters. In the beginning, God. At nabanggit din ni God sa Revelation na siya yung Alpha and Omega. Revelation verse 22. Sabi niya doon, I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last. Ibig sabihin, nandito na siya. Simula pa lang, hanggang sa matapos itong mundong to, nandito na siya, mga brothers and sisters. So, simula pa lang na pinanganak tayo, hanggang mamatay tayo, kasama natin siya, brothers and sisters. Napatunayan niya yan sa Genesis 1. Ang sabi niya doon, in the beginning, God. Para masagot kung ano yung tanong niyo, brothers and sisters, ang sagot dyan, nobody. Walang gumawa kay God. Kasi nga sabi niya sa Genesis 1, in the beginning, God. See you next Sundays, brothers and sisters. Thank you. God bless you.